Wala pong tao dito ah. Meron na po. Shoutout po. Usapin mo muna. Shoutout sa 6 million views po. Shoutout. Uy, binamano natin si Tita LB. LB Tomas, good evening kagapay. Kumusta na kayo dyan? Okay lang po, tita. Sleep never. Shoutout po sa 12 million views po. Shoutout. Parang mga pagod yata yung mga tao dito bumoto kanina sa mga po nila. Mga kanila kanya-kanyang kandidato. Shoutout po. Welcome po sa lahat po na nandito po. 21,000 views po tayo ngayon. Binamano. Good PM ka rin ang tatay, tito at kuya ni Bonso. Balita ko nga Tita Char, may daw may nang bash daw sa akin. Pero okay lang yan. Kasi kumbaga binash po nila yung Karen. Di ba ang topic ko naman doon ay magtito, magtatay, magkuya, di ba? Diba yung taong nang babas po sa akin ay kilala ko na po yun. Rosemary Alcantara, good evening. Good evening din po. Ophelia Quezon, magandang gabi po kagapay. Kumusta po kayo? Okay lang po, Ma'am Ophelia Quezon po. Okay lang po. Char Cordilleras, unang nagtamsak, sabi ni Tita Char. Salamat po sa 7 million views po na nandito po ngayon. 3 thumbs up. Shoutout Joanna Salas. Wala pang tao kagapay, akala ko light. Wala pang tao kagapay, akala ko late na ako. Inabangan ko live mo, kararating ko lang. Nood kami kung sino ang nanalo, kaya akala ko late na ako. Kasi simula lang po Tita LB, kayo ngayong binamano ni Tita Char. Shoutout po sa 27 million views po na nandito po ngayon. Muli po tayong nakapag-live. Magandang hapon, umaga't gabi po. Diyan po sa Pinas po. Alam ko pagod yung mga tao ngayon dahil nga sa kanilang pagboto po kanina diyan sa Pinas. Tapos na po ba yung mga bilangan sa kung sino po yung mga nananalo po? Kasi tumawag din po ako kanina sa bahay, hindi pa raw sila
tapos nagbibilang. Mahina po yata ang ano ngayon andito na rin po si Tita Anita po. Maria Anita Beltran, Char, shout out sabi po ni Tita Maria Char, Tita Maria Anita Beltran. Shout out po sa 35 million views po. Magandang gabi po magandang gabi din po Tita Maria Joanna Salas, shout out. Medyo tahimik po yata ngayon ang mga tao, pagod sa kanilang pagboboto. Maraming salamat po sa lahat po na nandito po. Naka 39 million views na po tayo. Maria Anita, Ma'am Ina dyan, Michael, litaw na kayo. Baka busy pa po sila sa busy or pagod pa sila sa kanilang pagboto po kanina, Tita Maria. Oo, may nag-react pero hayaan mo na ala ka namang masamang intensyon. Siyempre, mahal natin si Bonso kaya minsan di maiwasan yung mga ganyan. Tama po kayo, Tita Jar. Yung nangbabas po sa akin ay hindi ko na dapat papatulan po yun. Kasi tayo naman po ay marunong mag-unawa, di ba? Tsaka yung pag-iisip naman po natin ay normal naman. Siyempre, yung nangbabas po sa akin ay yun yung dapat paturukan kay kay Dr. Esquadra. Kasi balita ko nga marami nga daw pong naaway po noon. Kung siya po ay founder o admin ng ibang community, dapat wag niyang simulan yung mga gulo na wala namang ginagawang masama yung tao, di ba? Maria Anita Beltran, Ma'am Lisa, nasaan ka na? LB, tumasayaan mo na yung nagbabas sa'yo, wala lang magawa. Siyempre, makarina ka at tinuturing mo kapatid, wala naman masama doon, di ba? Oo naman po, Tita Melby, wala naman po akong masama. Kung tutuusin nga, para ko na rin po siyang anak kasi halos kasing edad lang po ng aking panganay, ganon din po. Dito na si Ina Mustasa, mega love shoutout sa lahat. Charcoal Delerans, gandang gabi Ma'am Anita. Good evening Sir Kagapay, mega love shoutout. Robelin Sadsad, sabi po niya. Ma'am Elby Tomas, Ma'am Ina shoutout, sabi ni Tita Maria Anita Beltran. Ina Mustasa, kaso Ma'am Elby nakakasama ng loob kasi mismong Karina din ang galit. Yun nga Kaya hindi matinong pag-iisip po yung nangbabas po ng ganun. Siyempre, ang intention naman po natin lahat. Minamahal natin si Rina, di ba? Sinusuportahan. Bakit siya nangbabas sa akin? Dahil ba sa Karin pala. Kilala ko na po yun kung sino. Huwag ko na lang po siyang i-mention. Robelin Sasat, good evening Sir Kagapay, mega love shout out. Ma'am Anita Beltran,
Ma'am LB Tomas, Ma'am Ina, shoutout. Ina Mustasa, kaso Ma'am LB nakakasama ng loob ko sa mismong Karina din ang galit. Mayrix Aldabi, good evening kagapay, tamsaktan na po. Shoutout po from Mandawi City, Cebu. Sabi ni, thank you po kaagapay. Shoutout po sa lahat po na taga Mandawi City, Cebu po. Shoutout po sa inyo. Sa pangunguna po ni Ma'am Mayrix Aldabi po. Sa lahat po ng mga kaibigan po niya, kapatid, kamag-anak, lahat-lahat na po. Mega love shoutout po Anita at Charles. Sabi ni Ina Mustasa, LB Tomas, shoutout po kay Sis Hasa at kay Maria Anita Bertran. Sabi ni Ma'am LB Tomas. Maria Anita Bertran, Ma'am LB, minsan pag hindi pinansin, aabuso iyan. Sabi ni Tita Maria Anita Bertran. Kahit pansinin mo o hindi, Tita Maria, ganun pa rin yon. Sila Spike at yan, busy pa yon sa politiko nila. Natalo yata mga yun, Ina. Good evening po sir po. Tas sabi ni Hasa 26 TV, good evening po sir, tamsaktan po. At sa lahat nandito. Salamat Ma'am Hasa Katia ng Ilong. Robilin Mista, good evening kagapay. Good evening din po Tita Robilin Mista po. LB Tomas, tamsaktan, salamat po. Miguel of shout at Ma'am Hasa, sabi ni Ina Mustasa. Maria Anita Beltran, may nagdaramdam sa akin si Ma'am Lisa, PM ko muna siya. Baka busy pa po si Ma'am Lisa, Tita Maria. Robilin sa sad, totoo sir kagapay, wag mo nang pansinin, inggit lang sa'yo. Baka gusto niya siya ang itandem sa'yo. Maaring ganun po. Ina Mustasa, gusto niya siguro kagapay, siya lang ang bida. By the way, anong matis natin kay Rina? Yun nga po, napanood nga natin, di ba, yung karugtong ng vlog ni Kalinga Proda ng United Nations doon sa ni Roda. Nanggigil si Rina sa kanyang bunsong kapatid. Nakakatuwa, di ba? Tsaka yung cellphone. Di ba matagal na pong issue po yan. Ngayon lang pong binalik. Binigay pala kay Ate Melanie. Charcoal tolerance, kaya nga po simpleng bagay lang yun. Ako nga, pag natutuwa ako sa vlog, gumagawa ako ng reels tungkol sa napapanood ko kasi nga masaya tayo para kay Bonso. Oo nga po tita. Yun nga, yung taong yun, nakitid yung utak po niya, pag-iisip po niya. Frida Lano, shoutout po kagapay from Pangasinan. Shoutout po sa mga kababayan ko po dyan sa Pangasinan, si Ma'am Frida Lano. Neil Pajaplit, alam mo kagapay kay Jomar at Carla, ang mga OA naman nila, umalis nga ako sa'yo, ako nanood. Baliktad yata tita, sinabi mo. Alam mo kagapay kay Jomar at Carla, ang mga OA, sabi niya naman nila, umalis nga ako sa'yo, ako nanood. Yun pala. Assalamualaikum bro, sabi ni Bohori Bo. Malayko salam. Ewan ko kung babae ito o lalaki. Good evening kagapay, musta ang ating Princess Rina, sabi ni Helene Orica. Okay lang na si Princess Rina po natin. Gandang gabi Ma'am Hasa, Ina, at sa lahat ng classmate natin dito, sabi ni Tita Charcoal Tolerance, Ma'am Ina Mustasa at Maria Anita Beltran at Sir Char.
Ano to, si Charcoal Deleras, babae po ba ito o lalaki? Kasi sabi niya sa Sir Char eh. LB Tomas ay ganun ba? LB Tomas ay ganun ba? Karina ba yan? Bakit naman ganun? Siya dapat tayo Rina, magmahalan, huwag magbas. Kasamahan naman natin si Kagapay mo, huwag mo na i-bash. Sa mga tao kasi, meron po talagang mangbabash po. Si Rina nga, ganun ang karamdaman, binabash pa ako pa kaya. Diba? Mustasa nabigay na kay Mama Melanie ang CP Kagapay, CP na pinagkaguluhan, ha. Oo nga po, binigay nga po, napanood ko din kanina. Kung baga, nagkaroon pa ng maraming issue, tapos ngayon lang ibinalik. Sana noon pa, di ba? Para walang issue na napakahaba. Ma'am Hasha, shout out po, sabi ni Tita Maria ni Bertram. Prida Alano, Kagapay, bagay kayong magkuya ni Prina. Parehas kayo gwapo at maganda. Ako, kahit sabihin po kahit okay na po sa akin yung bilang tatay, tito ni Rena po. Kasi tutuusin po talaga, magkasing edad lang po sila ng yung dalaga. Robilin Sadsad, shout out Karin, I love you both. Inis naman ang iba dyan, hehe. Sabi ko nga kahapon, may mangbabas, diba? Kaya yun, mayroon nga. Robilin Sadsad. Pero, bakit siya nang babas? Naisip ko lang, inggit lang siguro yun. Ros, magandang gabi po. Sir Kagapay, shout out po sa lahat na nandito sa live mo na manalo at matalo rin na lang ako, sabi ni Ma'am Rose Cross. Oo naman. Tsaka wala naman natatalo kung para kay Rina. Lahat yan, panalo po. Good evening Kagapay at sa lahat, sabi ni Ma'am Sirma Sabari. Shout out po. Ma'am Robin, shout out. Sabi ni Ma'am Maria Anita Bertran. Itna Sola, shout out po. Ina Mustasa, insecure siguro Ma'am LB, huwag na lang sabihin ang name kasi baka may mag-screenshot sa comment. Malaki pa naman ang ice scoop nun, ha. Oo nga, ako nga, ayaw ko na rin po i-mention kung sino po yun. Kilala ko na po yan. Marami na po akong alam sa kanya. Kaya, huwag na patulan. Napanood ko na po ang vlog ni Sir Vincent kay Rina, sabi ni Rose Cross. Ano yung bago lamang yun, Ma'am Rose? Yung kay Vincent, hindi ko pa napanood eh. Maria Anita Bertran, meron bang gustong pumasok na basher? Sige, pasok kayo para dagdag views, sabi niya. Los na Malata, magandang gabi Kagapay, late na ako, God bless mga Karina. Ay hindi po kayo late Tita Los, saktong-sakto lang, nasa 19 minutes pa lang naman po tayo. Mary Aldabi, ki-spay yan Kagapay, skip mo na lang, nagpansin lang yan, sabi ni Myrix. Hilini Oreca po, palo ko kayo ni Ma'am Hasa, Ana Coroda at Mayora dahil si Rina lang ang content. Sana huwag kayo magsawa kay Rina. Hindi naman po tayo magsasawa Ma'am Helena kay kay Rina po. Tsaka Rina lang naman po lagi ang aking content. Siguro meron nung una sila Rachel at tsaka yung kinontent ko. Kati ng ilong ko Shout out po sa 55 million views po, 24 thumbs sakdan.
Edna Sola, hello, magandang gabi. Musta nga po kagapay? Hindi ako nakapanood ng live mo. Salamat at nakaabot pa ako sa'yo. Sobrang busy ako. Pasensya na po kagapay. Okay lang po yun, Tita Edna Sola. Kung hindi man po kayo nakaabot yung live ko nung nakaraan. Importante, nandito po kayo ngayon. Correct, Ma'am Robilyn. Pag-inggit, pikit, sabi ni Ina Mustasa. Shout out sa mga Karinas, magsaya tayong lahat kasi magaling na yung Bibirin natin. Pray lang tayo para sa kagalingan ni Bibirin na tama. Wag po tayong titigil na mag-pray. Lagi pong tayong mag-pray para sa kagalingan po ni Rina dahil yun lamang po ang ating maiambag, yung pagdasal, 'di ba? Di daw po binigay agad ni Jomar yung CP kasi bawal nga kay Rina pero ang naging madali di sinabi agad sa Japan Charity Group, hinintay pa na naging gulo. I just seeing. Yun nga po Tita Chari, ang pagkakamali po nila kasi nagtuturoan pa po silang dalawa ni Roda, 'di ba? Sabi ni Roda, tanong niyo kay Jomar, sabi naman ni Jomar, nandun kay Roda, tapos nasabi din ni Roda nasa itaas lang din daw yung cellphone. Kaya siyempre napaka naman pong pakinggan po yung gano'n, 'di ba? Tapos sa dami-dami na ng isyung lumalabas ngayon lang binigay. Oh. Tapos itong si Jomar naman parang hindi alanganin pa yata magsabi kanina na kung saan galing yung cellphone. Tinanong pa niya kay Roda, kaya sabi naman ni Roda, ewan ko sa'yo, sabi naman yata noon. Shout out Ma'am Anita Maria, sabi ni Tita Robilyn. Sad. Opo, bago lang po, Roscross. Panoorin ko nga rin po mamaya. Ma'am Ina, sumagot ba sa iyo yung nang bus? Sabi ni Maria Anita Beltran. Edna Sola, kagapay panoorin mo ang dance ni Princess Rina natin. Grabe, ang galing talaga, grabe talaga. Yung kanina po kay Ma'am Roda. Kaso sad ako kasi sa vlog ni Vincent ngayon kay Rina, ang dami niya sugat pati sa mukha. Ina Mustasa. Ano yung bago lang? Hindi ko pa napanood kung bago lang po yun. Shout out kay Roscross, sabi ni Maria Anita Beltran. Normal lang ang katulad namin vlogger na may basher. Sabi ni Hasa 26 TV. Tama yan. Tsaka kung pumasok ka sa vlogger, siyempre tanggapin mo rin na may mangbabas talaga sa iyo. Kaya normal lang talaga na may mangbabas, 'di ba? Sabi nga nila, kung may bida, may kontrabida, 'di ba? Ayun 'yun. Charcoal Deliverance, bago yung kay Vincent na vlog kasi may nagbigay ng 5K na taga Japan. Dinala niya kina Roda, kaya sabay vlog. Di ko pa napanood yun Silbert Gregorio, magandang gabi. Kagapay, isa akong taga-hanga ni Rina, taga Bacolod ako. Magandang gabi din po Sir Silbert Gregorio at welcome po sa ating live. Bagong-bago po kayo rito. Welcome po kayo. I-welcome po natin si Silbert Gregorio po, mga kaagapay, mga classmate. Bago po siya rito ngayon na taga Bacolod po daw. Edna Sola, pasensya na po kagapay. Pagdasal muna ako maggarib na at baba na ako magbisita. May bisita pa ako. O sige po, Ma'am Edna Sola. Salamat po sa pagdalo. Shout out sa Japan Charity Group, sabi ni Maria Anita Beltran. Sir kagapay, napanood ko yung vlog ni Vincent, umiiyak si Ma'am Roda. Ang ganda ng vlog ni Vincent, sabi ni Ma'am Robilyn Sadsad. Opo Ma'am Anita, sabi ni Ina Mustasa. Hindi daw si Rina ang sumasayaw, Maria Anita Beltran.
Sabi ni Ate Roda baka daw na-allergy sa makeup, Ina Mostasa. Baka na-allergy siguro tsaka kinamot-kamot niya gano'n. Shoutout po sa 66 million views po din po Tita Char na parang nahalata kong may pagkatampo yata si Jomar sa Japan kasi nga binitawan yata siya kaya parang gano'n, parang bakit niya nasabing na sa Japan Charity Corps, sabi niya parang alanganin siyang magbanggit. Kasi alam naman nila na kung sino ang nagbigay. Maria Beltran na nawala si Kaagapay. Nawala po ba ako? Helene Horika, pinagtatanggol kita doon sa nang babas sa'yo kasi sabi ko wag iba si Kaagapay, solid rin na yon. Solid rin naman po talaga ako. Ina Mostasa hindi man hindi Ma'am Anita did man na siguro siya nakita niya na yon mga comment ko kasi dami niya ng post ngayon maghapon pati yung premiere ng Jomcar. Sabi ni Ina Mostasa. Sa Radi Dasil, shoutout po Vincent WTF. Ano po yan? Sabi ni Sir Vincent WTF. Welcome po Sir Vincent sa aking live po. Normal lang ang basher sa totoong buhay, mga na walang media, may basher na nandyan lang sa paligid. Oo naman po. Tama po yan. Tama po yung sinabi po nyo. LB Tomas, may 5K na nagbigay kaya nagpaalam daw si Vincent kay Rob na i-vlog si Rina. Payag naman daw si Rob. Tas yung mukha ni Rina may sugat. Kinamot daw ni Rina na nangati siguro dahil sa makeup. Maaari pong ganun po. Maaari po yung ganun nangyari po kay Rina. Nagka-allergy po sa nakasugat yung kanyang mukha. Shout out po sa lahat-lahat po na nandito po. 56 million views po, 25 thumbs up done. Ano kaya naisip ni Rina pag nakita niya ang premiere ng Jomcar? Sabi ni Ina Mostasa. Ay para sa akin walang iisipin si Rina po yan. Kasi kung para kay Rina, kumbaga pakialam ko yung sabihin niya gano'n, di ba? Hindi naman niya alam yung mga ganyan pang bagay. Kumbaga didma lang siya. Si Spike Limbo at John Michael siguro busy pa. Siguro nasa pa Tita Maria, nasa counting pa ng bilangan sa mga kapitan. Hello po, gandang gabi po, sabi ni Ma'am Imelda. Gandang gabi din po. Welcome po sa ating live. May nag-message sa atin. Charcoal Dealers, yata may tampo si Jomar sa GCG pero salamat din at kahit di naka-vlog, pinisita pa rin siya ni Rena. Oo nga po. Paano ba naman hindi magtatampo ang paano ba naman na hindi bibitawan si Rena? Sabi nga naman bibitawan si Jomar. Sabi nga naman niya na meron siyang binitawan na salita na hindi niya iiwan si Rena. Siyempre nagalit din yung Japan Charity Groups.
Maria Anita Beltran. Ay, nalimutan ko nga pala tamsakdan kaagapay. Kalimutin talaga si Tita Maria. Jubel Malyari, magandang gabi, Santa Rosa, Laguna. Masaya ako para kay Prinsesa, maganda siya habang tumatagal. Wala akong pinapanood kundi si Prinsesa. Love ko siya, wala nang iba, puso ko. Sabi ni Jubel Malyari. Bagong bisita natin si Jubel Malyari dito. Welcome, Jubel. Taga Santa Rosa, Laguna pala to. Leslie Kiding Gala Borbano, good evening sir. Kumusta Rina sir? Okay lang naman si Rina. Sabi nga nila nangati daw yung kanyang mukha. Excuse po. Shout out po sa 73,000 views po, 30 tamsakdan. Shout out po kay Sir Spike, kay Ma'am Hasa, kay Ma'am Ana, kay Ma'am Rowena at Ma'am Bicolana Mix Vlog, sabi ni Ross Cross. Tamsakdan po kagapay, sabi ni Ma'am Imelda. Salamat po. Ina Mustasa, ako din Ma'am Helen, nakipaglaban din po ako doon sa post niya. Dami kong comment sa kanya eh. Talagang nakipaglaban po kayo Ina. Pero ako hindi ko napapatulan yan. Kasi iniisip-isip ko na lang pag uwi, siyempre mag-vlog din po ako ng Inamusta sa ako din Ma'am Helen, nakipaglaban din ako doon sa post niya. Dami ko nag-comment sa kanya eh. Sabi, good evening po Kuya Kagapay, kumusta na po kayo? Sabi niya, Amelia, okay lang po. Evelyn Peña, shout out Japan Charity Cross, all fans ni Rina magkaisa. Yan nga po sabi ni Ma'am Evelyn Peña. Yan nga din po ang sinasabi ko Ma'am Evelyn. Kung ikaw ay Rina's Communities na sumusuporta kay Rina, dapat lahat po ng community ay magkaisa, di ba? Bakit pa kasi nagbabangayan? Kung hindi naman po makakatulong sa paggaling po ni Rina po yan, di ba? Lahat naman po tayo sinusuportahan po natin si Rina. Ano pa ba ang hanap nila? Gusto nila ng gulo, ganon? Inamusta sa tama lang yun na bitawan siya kasi nakapangalan sa kanila ang Japan Charity Groups Miljuma rin, tapos may ibang katandem. Kaya nga eh. Pero napalitan na rin ng ng hindi na Joma rin. Maria Anita Beltran, pinagmamalaki ko pa naman kay Jan, hindi ako nakakalimot sa tamsak. Kung hindi pa may nagtamsak talaga malilimutan ko, sabi ni Tita Maria Anita Beltran. Lisel Garcia Labrador, good evening Sir Kagapay, katatapos ko lang nood vlog ni Kalingap Benson, vlog niya kay Rina, sobrang galing ni Rina, thank you Lord. Allergic si Rina sa makeup, sabi ni Ma'am Lisel Garcia. Panoorin ko nga rin po yan mamaya, hindi ko pa napanood yan eh. Nakita ko din yung mga reaction ng tao sa comment niya tungkol sa Karen. Dami kumampi kay Kagapay, charcoal delerans. Siyempre, yung challenge naman po natin ay wala naman po tayong sinabing masama, di ba? Sinabi ko naman doon kahapon ay bagay naman po silang mag-ama, pwede rin magtito, magkuya, di ba? Kaya pinagsama natin yung Karen. Itanong nyo kung makarina rin siya, Karen. Tamsaktan Kagapay, good evening, sabi ni Maria Gaiti. Amelia, Kuya Kagapay, panoorin mo vlog ni Kalingap Vincent, ang galing niya sumagot. Salamat kay Lord.
Ako rin kuya, pinaglaban din kita sa live ni Hasa 26 TV. Salamat po sa lahat po ng tawag nun, nagtanggol sa akin. Na-appreciate ko po yan. Shout out Ma'am Maria Gaiti, sabi ni Ma'am Maria Nita Beltran. Jubel Malyari, galing po ako Makati, bumuto ako, kandidato kuya ko maging kapitan, nanalo ang hindi ko pa alam na nanalo kapatid ko. Ano po? Galing po ako Makati, bumuto ako, kandidato kuya ko maging kapitan, nanalo ang hindi ko pa alam, nanalo kapatid ko pala sa Palana, Makati. Nanalo yung kapatid nyo po. Congrats po sa inyong kapatid na panalo po siya. Maria Anita Beltran, Ma'am Amelia, shout out. Leslie Kiding Galaborbano, galing sumayaw si Rina, sabi ni Ma'am Leslie. Magandang gabi po sir Kagapay, ganon din sa lahat ng viewer supporters ni Bonso Rina, shout out po, sabi ni Ma'am Millie Valerio po. Princess Lynn Paasmagan, good evening Kagapay Rina, pinapanood ko, wala nang iba kung pupunta ni Jomar si Rina. Pinapanood ko sila ni Rina, pero pag iba kasama niya sa vlog, scroll agad. Ako naawa lang kasi ako kay Rina, sabi ni Ma'am Princess. Ina Mustasa, sabi ko nga sa kanya, buti si Kagapay sulit siya kay Rina, sabi ni Ina Mustasa. Kasi yun ang babas po sa akin, kung solid Rina po siya, bakit niya ako ibabas, diba? Ano bang ginawa natin? Ano bang ginawa ko? Buti sana kung basher ako ni Rina. Kaya doon pa lang, doon mo makikita yung isip niya na ano siya, na may tupak ata o ano. Sorry sa words na yun. LB Tomas, si Jomar nahiya yan kasi hindi niya tinupad ang sinabi niya sa live ni Dan, kaya siguro binitawan na siya. Basta ako okay na at masaya na ako para kay Rina. Kahit walang kuya-kuyahan si Rina, dyan naman si Roda. Oo nga. Gandang gabi ka rin, shoutout sa lahat Kagapay, sabi ni Ian Imsigami. Dapat magkaisa mga fans ni Rina kasi kung sila ay nag-aaway, pagtatawanan lahat at lalong lalaitin tayo. Sasabihin na naman may mga saltik supporters kasi may saltik sinusuportahan, sabi ni Charcol Dilera. Kaya nga, pangit pakinggan po yung Tita Char, no? Maria Rita Beltran Kagapay, tawa naman ako doon sa sinabi ni Tita Char. Kung may nga si Rina, mas lalo yung mga taga-suporta ni Rina kasi sila yung nag-aaway, di ba? Kagapay, tignan ko si Ma'am Lisa, sabi ni Maria Anita Beltran. Baka busy pa po yung Tita Maria. Los Biminda Rumbawa, magandang gabi po Kagapay, mabuti at umabot ako sa live mo. Okay, katamtaman lang naman po Tita Los Biminda yung pagdating po nyo. Ina Mustasa, siya di siya sulit kasi promote niya pa ang Jomcar, ginamit pa Rina, sabi ni Ina Mustasa. Yun ang hindi, yun ang masasabing hindi po siya solid Rina po. Hindi ako nakapanood kay si Sasa kanina kasi nandun ako sa school, lumaban kasi ang pamangkin ko, sa awa ng Diyos nanalo siya, pang-apat siya sa kagawad. Wow, congrats po Tita Elbes sa inyong kamag-anak.
Ako rin po wala pa akong balita sa mga bayaw ko kung panalo sila o hindi bilang kagawad. Malalaman ko din po bukas 'pag ako'y tumawag po do'n mamaya. Ay bukas pala. Ang viewers hindi walang tupak si Yen siguro ang may tuyo, sabi ni Maria Anita Beltran. Los na malata, sa totoo lang kagabi mula noon hanggang ngayon rin na lang pinapanood ko, walang iba. Ganun po ba, Tita Los? Mabuti naman po kung ganun, di ba? Talagang solid rin na po kayo. Tamsaktan watching Macau sa Alicia Pidereso. Salamat po, Ma'am Alicia Pidereso po. Amelia, Kuya Kagapay, tuloy mo lang sa pag-thumbnail mo sa kanya, wala namang masama kasi masaya kaming kasama niya, kasama yung anong congrats, sabi niya masaya kaming kasama niya yung sumusuporta sa kanya, sabi ni Amelia. Mustafa, yun nga dapat char, kaso yung iba na Macarena Kumo nagbibigay sila, akala nila ihawak na nila buhay ni Rina at wala nang karapatan ang ibang supporter na i-thumbnail si Rina, sabi ni Ina Mustasa. Kahit naman po sino pwedeng i-thumbnail si Rina, di ba? Maliban lang kung tinamnil mo siya tapos yung nilagay mong caption ay hindi maganda. Princess Lynn Pasmagan, panay lang kasi pangako nila kay Rina. Natandaan ko pa sinabi ni Jomar noong dumating sponsor ni Rina na si Ann Kunyang, sabi hanggang di gumaling si Rina, andyan ako susuporta bilang kuya niya. Evelyn Piña, magkaisa ang lahat ng fans ni Rina, huwag magpataasan ng pagbibigay kung tunay kayong fans ni Rina, sabi ni Ma'am Evelyn Piña. Parang ganun nga rin po ang nangyayari, Ma'am Evelyn po eh. Shout out Japan Charity Groups na Rina, sabi ni Ma'am Evelyn Piña. Shout out po sa mga taga Japan Charity Groups po. Mamaya po join po ako. Shout out Japan Charity Groups na Rina, Evelyn Piña. Charles Cordelerans, napakomment nga ako noon kasi Rina's community, tas ang naka-post Jomcar, sana gawa ulit siya ng ibang community para doon i-post niya ang Carla niya, just seeing. Nasa Rina's communities po ba yun? Tapos Jomcar, para saan po yung Rina's communities? Tanong ko lang po. Diba? Kagapay, nanalo ulit kapatid ng asawa ko. Bilang kapitan, nagpuputukan dito sa amin yung mga nanalo sa kapitan, nagpaputok sila, sabi ni Preda Alano. Wow, congrats po sa lahat po na nanalo. Sabi ko nga doon sa post niya, si Kaagapay nag-sponsor yan sila, kaya lang di pinangalan. Ina Mustasa, sabi ko doon sa post niya, si Kaagapay nag-sponsor yan sila, kaya lang di pinangalanan ang naitulong, kaya siguro di nag-reply sa comment ko, sabi ni Ina Mustasa. Wala pa si Ma'am Lisa Maria Anita Beltran, busy pa po yun. Shout out po sa 73 million views po, 41 tamsaktan. Dati Kaagapay yung hindi pa iniwan ni Ido Sirena, lagi ako
nag-Facebook kay Edo. Sabi nila na malata. Kahit ako rin na lang pinapanood ko, hindi ako nanonood ng ibang angels rin na lang ako. Hindi ko din pinapanood si Carla Jomar, doon na lang ako kay Sir Noli Vlogs. Maganda di man di man maganda man dalaga, tinutulungan niya, sabi ni Ma'am LB Tomas. Sabi kay Carla na nasa post. Ikaw ay nanalo sa post. Nangalay yung ano ko Diba kayo panalo sa post, sabi ko? league ko. Princess Lynn Pasmagan. Tas sabi pa ni Jomar, hanggang sa gumaling si Rina, andyan pa rin ako alalay sa kanya bilang kuya ni Rina, pero okay lang kahit wala na kuya, di Rina, importante gumaling si Rina at andyan si Lakrina. Sinong Lakrina? Pero siyempre, di ba, kahit wala na si Jomar kay Rina, sinuportahan pa rin naman po niya si Rina. Di ba, pumunta po siya sa United Nations po. Pinakita po niya doon na nandun pa rin yung kanyang suporta. Ina Mustasa, nag-comment nga ako doon sa nakaraang post niya, Char na Jomcar. Sabi ko huwag niyang gamitin ang Renas Community sa post niya sa Jomcar. Gumawa siya ng ibang page. Sabi ni Ina Mustasa. Maria Anita Beltran, ako hindi nanonood ng kahit anong vlog ni Rab, basta kay bibiri na lang ako, sabi ni Tita Maria Anita Beltran. Bakit nila pinagdadamot si Bibirina? Hindi naman nila anak yon, sabi ni Ma'am Ian MC Gaming. Opo, kagapay pinopos ang Jomcar tas Rinas ang name. Akala ko ba kaya Rinas kasi solid Rina tulad ni Jihan, purely Rina or related kay Rina at siya bilang akin ang post at sa group. Kaya nga po, siguro para sa akin parang hindi po niya naiintindihan yung ganyang bagay. Kung Rinas community ka, doon ka kay Rina, di ba? Hindi yung ginamit mo yung Rinas communities tapos ang sinusuportan mo naman ay Jomcar. Para saan yung Rinas communities? Hindi ka solid na Rinas communities talaga, di ba? So, yung mga member po nun, kawawa. Buti hindi nagre-react yung mga member ng Rinas community na Kala ko ba Rinas communities tayo pero bakit Jomcar? Buti hindi po nila sinasabi yung ganon. Ina Mustasa, kung ako kay Jomar, mag-focus na lang siya doon sa Jomcar kasi yun naman ang hanap niya, mataas na views. Alam mo naman, ang fans mga silosa kahit nasabihin magkuya lang, ganon pa rin yon, sabi ni Ina Mustasa. Kaya Ma'am Ina, sabi ni Maria Anita Beltran. Ina Mustasa, Char, pag nag-live si Ma'am Ana Coroda, sabihin natin yan kay Ma'am Ana. Kumbaga si Ma'am Ana Coroda yata parang wala rin po yatang power doon sa Rinas communities. Kasi ang pagkakalam ko ay po siya kumbaga naipasama lamang po siya doon. Iwan ko lang kung yun po ang Mark Tamsa, kagapay galing sumayaw ni Rina. Welcome sa iyo Sir Mark sa ating live po. Welcome po kayo.
Maria Anita Beltran, may bago pasok yata si Mark. Opo, bagong pasok po si Mark po dito sa ating live po. Kaya i-welcome po natin si Sir Mark. Kala ko Mark pala. May bagong pasok kaya si Mark. Sabi ni Maria Anita Beltran. Ma'am Ina, baka matulad din yan Jomar kay Idon, iwanan din siya. Sabi ni Ian MC Gaming. Missy Arellano Kagapay, okay na yan, ang mahalaga maibigay yung CP kasi maging issue na yan. Sabi ni Tiroda sa live niya po, binigay na huwag na daw hanapin pa. Pinasasalamatan ni Jomar lagi ang Japan Charity Group sa live niya kahit binitawan na siya. Sa tingin ko po dyan, mayroon pong magre-react po dyan dahil nga po sa reaction po ni Jomar na parang hindi niya alam kung sino ang nagbigay. Na alam naman po nila Kalinga Roda, Jomar kung sino po talaga. Kumbaga, basta panoorin nyo na lamang po kung ano yung naging reaction po ni Jomar po doon. Kaya meron po talagang magre-react po dyan. Opo, basta po ang alam ko kayo lang po ni Ma'am Hasa, ang Rina lang ang topic, sabi ni Rose Cruz. Bibia Berting, hello, good evening sa lahat. Shout out po sa atin, sabi ni Bibia Berting. Shout out Ma'am Ana Coroda and Hasa Miguelab, shout out, sabi ni Robin Salsad. Ina Mustasa, admin din po ako. Ina Mustasa, admin din po siya. Kaagapay si Ma'am Ana, baka nga mas malaki pa ang ambag ni Ma'am Ana kisa sa kanya. Nainis talaga ako sa kanya. Ding niya mapakita ang mukha niya. Admin din po pala siya na si Ma'am Ana Coroda. Pero bakit ganun yung ano nila, yung tao ba yon, Ina, founder ba yon o admin din? Yung alam niyo na kung sino yon, di ba? Pero bakit po siya ganun? Cherry, may bago vlog si Rina Vincent Calyada, sabi ni Ma'am Cherry. Junalyn Golpo, kagapay yung si Yen, ang profile nasa Facebook picture ni Rina. Suportan daw niya si Jomar, ayaw niya kay Edo. Siguro may gusto yun kay Jomar, admin raw yan si Yen, hindi founder, sabi ni Ma'am Junalyn Golpo. Kung admin si Yen, bakit po ganon yung trato po niya sa grupo po nila? Kumbaga balingbing po siya, ganon. Kasi Rina's community, dapat kung Rina's community, Rina's community ka lang. Kung gusto mo naman ng Jomcar, gumawa ka ng panibagong page, di ba? Hindi yung nandyan ka sa Rina's communities tapos sinusuportahan mo, hindi ka naman pure na Rina, nandyan Jomcar ka naman, di ang pangit din po pakinggan, ang pangit po. Hayaan na natin si Jomar, baka doon sa love team madagdagan subs niya kasi bago naman siya lumipat kay Carla, may 25 plus subscriber na. Thanks na lang, nagpapakita pa kay Bonso si Jomar, sabi ni Char. Oo nga po, hayaan na lamang po natin si Jomar. Importante, nagpapakita nga pa rin siya kay Reyna po. Good evening, kagapay, shout out po sa lahat na nandito, sabi ni Solita Bautista. Manood tayo sa vlog ni Reyna, manood po tayo sa vlog ni Reyna doon kay Vincent Calyada, sabi ni Ma'am Cherry.
Shout out Ma'am Solita, sabi ni Maria Anita Beltran, Sally Alegria, good evening Sir Pogi, ano balita natin sa dalaga? Yun nga po Tita Sally, nagka-allergy daw si Rina sa mukha. Nano po yata sa makeup, nagka-allergy. Prida Lano, si Rina lang naman ang pinakamaganda sa mga angels, mas maganda pa anak ko, sabi ni Prida Lano. Bahala na siya at buhay niya Ma'am Ian MC Gamin, tapos na siya pinasikat ni Rina, ganun na talaga ang buhay, sabi ni Ina Mustasa. Walang founder sa kanila kagapay, lahat sila admin. Ina Mustasa. Kung lahat sila ay founder, bakit walang sumusuway sa kanya? Ibig sabihin, yung mga admin po doon ay takot sila kay yung isang admin nila doon, na hinahayaan na lang nila na ganong di ba? Mark, may vlog si Bonso Rina, solid rin na may ako vlog kay Ma'am Roda, sabi ni Mark. Solid rin na din pala si Mark eh. Ang Renas Community walang founder, admin lang po, sabi ni Solita Bautista. Tama ka Ma'am Prida Alano. Ina, sabi ni Ina Mustasa. Kiana Sambat, shoutout po. Ay, bagong-bago si Ma'am Kiana Sambat, Tamsakdan. Salamat po Ma'am Kiana sa pagbisita mo sa aking live po. Sa mga bago pa po pala rito at hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po ang aking YouTube channel po. Kaagapi mo, salamat po. Sa makeup yan nagka-allergy, sabi ni Sally Alegria. LB Tomas, hayaan na natin si Jomar kung saan yung gusto niya, basta tayo mahal natin si Rina, walang iwanan mga Karina, sabi ni LB Tomas. Oo naman, kay Rina lamang po tayo sumuporta. Palagi ang Renas Community tuwing live ni Jomar, tas yung isang admin 27 years old lagi nga binabanggit ni Jomar, sabi ni Tita Char. Tita Char o Ma'am Char? Tita Char, lalaki po ba kayo, babae? So mag-iisang oras, malapit na po tayong mag-iisang oras. Abutin lang po natin ng isang oras bago po tayo magpaalam. Kasi naka-live na rin po si BFF. Suportahan din po natin. Salamat po sa lahat po na nandito po sa aking live po, na sinamahan nyo po ako hanggang matapos. Si Sasa magaling yan, kaya love na love ko yan. Rina talaga yan, pinaglalaban si Rina kahit anong mangyari, sabi ni LB Tomas. Si Asa, kilala ko yan, matapang po yan. Wala pong sinasanto yan. Ang pinagkaiba lang po namin na siya talagang matapang po na pinagtatanggol niya yung mga kasi siyempre siya po ay babae, di ba? Ako naman, siyempre lalaki po ako, kumbaga magkaiba lang po kami ng Ako kasi kung tutusin, ayaw ko yung yung gulo. Good evening kagapay, sabi ni Nuna P.D. Pablo. Good evening din po. Na high blood si Mayora ngayon. Bakit po Tita Solita Bautista, bakit na high blood? Si Jomar laging na rin kinikilig. Maria Anita Beltran. Charcoal Dileras, bahala na po kayo kung tingin nyo sa profile picture ko. Sabi ni Tita Char, Tito Char, yun na lang. Ina Mustasa, Char, tumaas na subs niya ngayon, 30k na, baka kaya tuwang-tuwa siya sa Jomcar. Nasa 30k na nga po siya si Jomar. Bibi Alberting, ay bakit na high blood si Mayora? Yan ang hindi po natin alam.
Malalaman po natin yan mamaya. Shoutout po sa lahat po na nandito po. 72 million views, 52 tamsakdan po. So, isang oras na rin po tayo mga titas, titos. Papaalam na rin po tayo. Salamat po sa inyong pagbisita sa aking live. Magandang gabi po sa ating lahat po. Sige po, tatanong po natin yan mamaya. Yes, Ma'am Hasa, talaga hasang-hasa, parang itak na matalim kung sabi ni Ma'am Yes, si Ma'am Hasa talagang hasang-hasa, parang itak na matalim kung ipaglaban si Rina, sabi ni Char. Matapang po talaga yan si Hasa. Ina Mustache, Char, kinilig siya kay Jomar kasi lagi nandun sa live ni Jomar tapos lagi banggit Nimya. Tanungin mo na lang kagapay si Mayora, sabi ni Solita Bautista. Yap, shout out Ma'am Maria, Ina, etc. Mark, tama kayo lang, solid kayo dapat kay Rina ka lang. Ang hindi ako nanonood sa ibang angel, pati live nila Jomar, di ko pinanood, sabi ni Mark. Si Jomar para lang siya akin, para lang sa akin, may gusto siya kay Carla. Pero pag na-interview na siya, sabi niya pang pagod vibes lang daw, halatado naman. Los na malata. Bye kagapay. God bless you. Sige po, Tita Los, tayo naman din po ay magpapaalam na rin po. 34 premiere ni Kalinga Pro, basta Vlog Jomars at Carla, congrats. Ganun talaga si Ma'am Hasa, basta kay Bonsoy paglaban niya. Ngayon parang ayaw ko na makita Jomcar kasi Rina just seeing, sabi ni Ina Mustasa. Muli po, sige po, maraming salamat po sa inyong pagbisita ulit. Magpapaalam na po tayo. Magandang gabi po sa ating lahat at good night po. Bye-bye po.